natin to. Pinadala dito ng ano. Yun. Dito sa Pilipinas, parang Shopee. Okay. Buksan natin. Bibili ng anak ko. Oh. Sewing machine. Parang laruan ah. Show all short of fabric compacted. Power pack. Dual speed. Dual stick. Ano? Dual speed. Dual speed. Pre-grad. Ito yung mga pre. Ang tawag dito. Pedal siguro to. Tingnan natin kung maganda. Yan. Ilaman. Ito, ay lalagyan ng sinulid. Ito. Charger siguro to. Charger. Ito. Ito yung pedal niya. May pedal pa sa paya. Para laruan lang. Nakakatuwa. Natin. Larga natin. Okay. Parang laruan lang. Nakakatuwa itsura eh. Natin. Biman natin itong karton. Nasa yung manual. Manual yan. Ito. Natin. Ito pala eh. May guide. Hindi ako marunong manahe. Papracticein natin to. May guide siya dito eh. Tingnan nila natin yung guide ng tali. Yun ang gustong gusto ko, yung manahe ako eh. Yun ang gusto ko matuto. Natutunan ko nga pag mamaneho kung ano-ano. Eh dito pa sa makina. Maliit lang naman to, pero ganun din yan. Madali na matutunan pag malaki, pag natuto ka rito. May high and low pa. Yan. On and off. Ito yung ko. Para saan to? Baka taasan ng karayom to. So, yan, may nakasalpak na eh. Susundan na muna natin. Ayan, may nakatanim na. Ayan, parang gagamitin mo na lang muna. Sundan mo na lang yung ano, yung nakalagay dyan. Malalaman natin mamaya. Ako na saksakan. 222 eh. Charger. Pero may battery. Tingnan muna natin sa battery. Tingnan natin ha. Yung may battery oh. Battery. Double A. Ito, may 4 akong double A. Saksak natin. Siya oh, parang laruan lang. Ito mo yung kamay ko, kung gaano kalaki. Saksak natin. 1 2 3 4. Kaya ba ng ano to? Battery? Yan, tanggal yung isa. Pitik. Ito may lock yan eh. Ayan o. Pasok na ganun. Kabila. Yan o, may lock. Din. Yun na. Natin. Ito ba to? Makina ba to? Liit-liit eh no? Ang cute naman eh. Para laruan lang oh. Natin. Natin. Maandar ba? Oo, maandar nga. Maandar. Uy. Pirmi siya. Nalaman natin. Hindi pa ako marunong nito eh. Ito nga. Ito yung taas baba nga ng karayom. Pag-aralan natin. Nakakatuwa naman. Baka dito matuto ko eh. Yung ano, ito gustong gusto kong matutunan yung pagtahi eh. Sa makina eh. Yun muna natin. Tignan natin kung walang battery. Kung gagana. Tanggalin ko muna battery ha. Yan. Tanggalin natin. Tignan natin kung gagana. Charger. Bukan natin. Yan na nakalagay. Charger eh. Ito. Power pedal. Power pedal. Ayun, meron. Ito, ano to? DC. Sa pedal to. Ito, DC. Ito, siguro. Ito, to. Yan. Ito. Ito. Tanggalin natin to. Ito sa pedal. Mahaba naman sa paa. Lagay natin. Parang laruan talaga. Nakakatuwa. Testingin natin. Gandang labanan to ah.
matuto tayo manahi. Malaking bagay to. Si Mrs. gusto ko nga sabi, mag-aral manahi eh. Walang hilig eh. Nervyosa eh. Natin ha. Baba muna natin. Lagay ko muna to sa paanan ko. Hindi ko napapakita sa inyo babae. Walang tagawak ng camera eh. Yan, sa baba banda rito. Yan. Yun, boot na. Tingnan natin. Walang battery yan ha. Walang battery. Bago. Tingnan natin gagana. Totoo ba siya? Oo nga. Gumagana nga. Totoo nga. Tingnan natin. Ipwesto natin yung ating... Yan. Natin muna. Para natin mabuti. Tingnan muna natin. Mahirap na. Nakababa ito. Parang lock na. Ayun. Tapos, nabuhol na yung tali, oh. Ayun. Ito pala. Tangkitin natin. Ito tayong panungkit. Tangkitin ko muna, ha. Pala. Ang hirap naman. Dito ng kuko ko. Ayun. Nabuhol dito. Ayun, oh. Nabuhol siya, chong. Taas nga. Ito pala eh. Tinataas eh. Kaya pala eh. Ako naman pala eh. Sagutin natin to. Hirap talaga pag di ka marunong pa. Hirap makina. Hindi ka basta-basta pagtahi, ano? Hindi. Gusto ko man lalo yung mga trapal ng tricycle, ng motor, tricycle. Pag natutunan ko yan, ako. Ayun, dito. Control, dito. Natanggal dito. Isa. Natanggal. Teka lang, alisin ko muna ito na. Dito yung tali niya, dito. Tanggal. Tingnan natin. Muna akong salamin sa mata. Ang liit eh. Labo yung mata ko eh. Natin. Natin yun. Suot natin to. Yan, naisuot ko na. Testingin na natin to. Taas muna natin. Ito, sa napkin ko muna testingin kung kakagat siya. Natin kung maganda ano ba ito. Parang buhol. Doon sa kabila umiikot. Labo kasi mata natin. Pangit yung salamin ko sa mata eh. Sabi ko sana ko paggawa niya ako pagka kapera siya na maganda. Testing. Natin dito. Walang battery to. Diretso doon sa charger. Tingnan natin, parang laruan. Ang galing. Tingnan natin, anong speed? Tingnan natin. Ito, lock lang ito. Ito, lock lang ito eh. Para sa on-off lang to. Ito. Okay, on, off. Subukan. Low, high. Tingnan natin kung ano na. Tingnan natin, sumugano. Ayun. Yung isa. Bagal. Ano yun? Low. High. Low yun pag nakaangat, low. Pag nakalubog, high. Ay, hindi. Ayun, yung low, ang lubog, yung high. Oo nga, ayun pala, may sign. May sign yun. Nakalubog yung low, nakaangat yung high. Yun. High natin. Ang galing ah. Nakakatuwa para laro. Ayos ah. Tingnan natin kung maganda. Hila. Dito. Ayos. Buti nakuha ko dito. Sinuot. Meron namang makikita sa libro niya sa manual eh. Nag-guide ka. First time ko to. Manhe. Maganda naman. Ito pa isa. Natin to. Okay. Ayan. Hindi nyo lang makikita puti eh. Mamaya lagyan natin ng ng iba. Tirahin natin dito sa sando ko. May sando ko rito. Maroon. Puti sinulid eh. Makikita natin. Natin. Hindi ko putulin yung video diretso. Hindi ako marunong pero dito matututo ako siguro. Gustong gusto ko to. Manahi. Si Mrs. kasi pinagpa-practice ko para makabilis yung makina. Tumatanda ka. Kailangan marunong ka niyan. Nibangan mo. Hindi ka na magpapa-repair. Di ba? Ikaw na lang sa bahay. Matuto ka dyan sa maliit, madali na rin sa malaki. Doon marami, atras sa bante yun. Double speed na sinasabi, ito pala yun,
high and low. Wala siyang atras, reverse. Okay lang, nasa sa'yo na yun. Na natin to. To. Ayan o. Walang cut yung camera ko. Tingnan natin. Ayan, hindi ako marunong pa. Tingnan natin ha. Bahala na si Tarzan. Baba. Ayun. Di motor naman siya eh. Ayan, tingnan natin ha kung magagawa ko. Ito yung pinutol kong manggas eh. Game. Hop, sandali. Mabagal lang. Practice lang muna eh. Mabilis eh. Tapak sa pedal. Ayan, nakakatuwa ah. Ganda. Hop. Galing. Ganda siya. Tignan natin. Nakakatuwa. Magaling siya. Nakikita ko lang to sa mga online eh. Ngayon, ito na sa akin. Hawak ko na. Sabi ko naman, baka hindi totoo. Totoo pala. Yan kung repair lang sa bahay Mga t-shirt, talon siguro. Wag lang yung sa makapal na makapal. May number na yun. Yan Hindi ako marunong manahe. Pero dito, natututo ko. Kasi, gaguide ka naman ng Yan. Na ganun-ganun pa no? Natin. Hanggang dito, diretso natin. Bilisan natin. Naiinip ako Hop. Tapusin natin yan. Walang cut yan Okay lang to. Gamit ko naman pambahay to Hop. Natin. Okay lang yan. Pambahay lang naman to Pinagpapractice natin. Tingnan natin kung makatawid dun sa makapal. Ito makapal. Tingnan natin. Tawid siya ng bakod. Ayan na, nagsalubong na. Natin. Nakakatuwa.